Welcome back to my YouTube channel. Ngayon, gagawa muna tayo ng follow-up sa ating right triangle problem. So may problem tayo dito na right triangle. May given tayo na isang side na 150 cm. May given tayong isang interior angle na 60 degree. At saka meron tayong right angle or perpendicular or ating 90 degree. So ipapasolve daw sa atin ang ating x, y, also ang ating hypotenuse, at saka ang ating interior angle na theta. So meron tayong tatlong given at saka tatlong unknown. So kaya nating isolve ito. So para masolve natin ang ating angle na theta, yun ang pinakamabilis na paraan, isolve natin ang ating angle na theta kasi yung interior angle natin, isa na lang yung unknown at saka mayroon tayong given na properties ng triangle ng ating summation daw ng interior angle ay equivalent to 180 degree. So, ang ating mga interior angle, isa doon ang theta plus ang ating 60 degree plus ang ating right angle or ang ating 90 degree. Equivalent to 180 degree. So, para masolve ang theta, i-compute natin or pwede niyang i-calculate na one equation, one unknown, pero ang purpose ng video na to ay para sa ating mga beginners. Ita-transpose natin ang 60 degree sa kabilang side, magiging negative. At saka ang ating negative 90 degree, ita-transpose sa kabilang side. So, ang ating theta ay 30 degrees. Yan ang ating theta. Sinabi natin ang pinaka-fastest way para mag-compute ng sides sa aking mga previous video about sa right triangle ay ang Pythagorean Theorem. Pythagorean Theorem, ang sabi, square daw ng hypotenuse is equals to squared ng isang side at saka squared ng ating isang side. So sa case na ito, mayroon tayong unknown na y, which is ang ating hypotenuse, at saka ang ating x, which is ang ating isang side. So hindi natin siya pwedeng i-compute kasi may dalawang unknown. So sinabi din natin sa ating previous video, kung hindi nyo pa napanood yon, ilalagay ko ang link sa description. Sabi natin, kung mayroon tayong given angle at saka sides, pwede natin gamitin ang sine law. Ang ating sine law, ang sabi natin doon sa ating previous video, kung maglalagay tayo ng side, ito daw ay versus sa kanyang opposite ng sine ng kanyang angle. So, x, ang opposite sa kanya ay sine 60 degree equals, kukuha tayo ng isang angle at saka isang side. So, pwede natin kunin ang side ng 150. Ang 150, ang opposite angle niya ay ang ating theta. So, pwede natin kunin ang 150 over sine theta. Ang theta natin ay na-solve na, which is ang 30. So, pwede natin ma-solve ito. So, isa-substitute lang natin ang value. Equivalent to 150 sine of 30 degrees. Para ma-solve natin ang x, pwede nating i-multiply ito ng sine 60 degree kasi meron tayong
x over sine 60 degree. So, dito sa kabilang side, makakancel ang sine 60 degree. Magiging x 150 over sine 30 degrees times dito sa right side, mayroon siyang sine 60 degrees. So, x is equivalent to 2598 centimeter. Yan ang value ng ating x. So, isa na lang ang unknown. Yun na lang ang ating y. So, balik tayo sa Pythagorean Theorem. So, Pythagorean Theorem, y squared, isa-substitute lang natin ang value. Ang x natin, 259.8 cm squared plus ang ating isang side na 150 squared. So, mag-apply tayo ng square root para makancel ang square root ng ating y. Ang matitira na lang ay y equals, kung ano man ang value nito sa calculator, kung tama yung pag-compute nyo, should be equivalent to 299.99 or ilalagay na lang natin na 300 centimeter. Yan ang value ng ating y. So, na-solve na natin ang x, ang y, at saka ang ating interior angle na theta. Paano natin malalaman ang ating sagot kung tama? Gagawa tayo ng checking. Sa ating checking, pwede natin gamitin ang sine law. Gagamitin natin ang x over sine 60 degree, which is ang ito. Then, pwede natin gamitin ang y versus 90 degree or ang ating hypotenuse, since hindi natin siya nagamit sa ating mga solution. So, equivalent to y over sine of 90 degrees. So, isa-substitute lang natin ang value. Ang value ng ating x ay 259.8 cm over ang ating sine 60 degree equals. Ang value ng ating y or ang ating hypotenuse ay 300 at saka ang ating sine 90 degrees. Kukompute natin kung ilan ito. 259.8 over sine 60 degree. Kung tama yung calculator nyo is 299.99 or ilalagay na lang natin na 300. So, i-compute naman natin tong right side. 300 over sine 90 degrees or 300 divided by sine 90 degrees. Kung tama yung calculation nyo, ang sagot dyan ay 300. So, nag-equal ang ating left side at saka ang ating right side. Therefore, tama ang ating solution. So, ganun lang mag-solve ng right triangle. Dalawa lang talaga ang kailangan mo, ang sine law at saka ang Pythagorean Theorem. So, sa ating susunod na video, gagawa ako ng problem ng hindi 90 degrees or hindi right triangle ang ating triangle. So, doon papasok ang cosine law. Kung nagustuhan niyo yung video nito, mag-like at mag-subscribe kayo sa aking channel. Bye!